Don't stop. Don't stop. Jason? Jason! Akin? May mga likapat na nagtanaw po la. Amay wait, sikap mo extract ya Paul Lenemet. Pigara, anja, kota. Ah? Agayo. At ang importante, ito pula na adi, masusumba nito. Stop. Don't stop. Stop. Bali-bali mang gamit manaya Paulinimin, anti sa unugit. Agala na ni sakit na laman, nakabasan. Makabansong pa kala. One long, angry line later. Ini man. Ito gawa tuyay. Ikaw ito'y tanaman dahil agay-gay. Paano kinyan na asuya? Gano? Lagi, parang tigaw na saya. Nang dayan asuka, ag nakalapakanan. Ang gano kabusulta kayo, nakakasenta kayo, katong dapat nabilay ka. 1, 2, 3, bilay! 1, 2, 3. Bilay! Akin, ito ka kumunta naman ko, papatayin mura. Agay ka mo nag-ison. Yende, alam mo siya niya. Bibilay tayo na isong kulalanti, tanong nung kulata-katak dyan. Saan ka na ng content na bagan mo? Iba ba kami bibilayin mo? Arawi ka! Diba ba lasi ka? Yan mo pipabali ita naman ko. Pinulinan ko lang kumon, no, ang tatula ba tayo so ay, mansalita, di kinatungtong lang Ay, kumon. akala bang papalsa? Napulsa, sumatila! Napulsa ka? Grabe, agyalaba panisyan. Ay, aga manaya-naya rin bahasan Suliman, una sawan. Ayan ay Pauline ni Mint, paano iwas pasma? Pre! Pre! Gagawin mo? Okay na? Kaya, basketball tila! Ang gapo pre, ang sakit ikilig-iligay. Kinay, ito gawa? Naniman ko man, di maakad sa kayo, di tagar-ta kalawari. Kapo ka man. Ay, ganda agad sa aman niya, mga liw na Paulinin eh. 5 ka? Visit na sa iyo ingan. Ino silang 12, asipak lang yung mitalaman ng mamim. Apul sa kawa. Tango? Gunggunam! I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky.